pagnanais ng pamahalaan na pagyamanin ang sektor na bumubuhay sa pambansang ekonomiya, patuloy na nagsusumikap ang ating mga magsasaka at mangingisda upang kamtin ang kasaganahan para sa lahat. Marami mang balakid, patuloy silang kumikilos tungo sa Pilipinas na may masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Mabuhay ang mga food heroes ng bansa! Ikinararangal kayo ng lahing Pilipino. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hello po! Magandang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman po sa ating programang AgriSenso sa Agrikultura, Aasenso Ka. Kasama po ang inyong lingkod, Clara Tita. Saludo po sa lahat ng ating mga farmers at ating mga mangingisda. Dahil, of course, sila po ay nire-recognize natin. Lalong-lalo na po sa buwang ito, ang buwan ng Mayo, ay ang ating mga magsasaka, buwan ng ating mga magsasaka at mga mangingisda. Okay? So, of course, kayo po ay napaka-importante. Hindi po ako tataba. Kung hindi po dahil sa mga na-produce ninyong pagkain sa amin. Pagkainan. No? Diba? So, saludo po sa lahat ng ating mga magsasaka. Pag sinabi kasi nating mga magsasaka, yun na po yung mga farmers, yung mga nagtatanim po dyan ng ating palay, mais, mga gulay, root crops, mga chicken breeders natin, hog raisers, lahat po sila. At saka sa ating din pong mga mangingisda. O diba? Sana po ay kahit sa anumang pagsubok po na nating na-i-encounter every day. Maraming salamat po sa mga hindi na-give up natin ng mga magsasaka. Diba? So, saludo po kami sa inyo. Of course, in behalf po sa programang AgriSenso, sa ating King's Radio, kami po ay kumbaga ay saludo po sa inyong naibigay sa amin po, inyong contribution po sa ekonomiya ng ating bansa, lalong-lalo na po sa pagkain ng bawat Pilipino. Ayan! Thank you so much! At anyway po, tayo po ay live din po na mapakikinggan sa ating mga King's Radio stations diyan po sa may Visayas at dito po sa Mindanao. Of course, unahin natin sa listahan ang 90.7 King's Radio, Lambunaw, Iloilo. At dito po sa may Negros Oriental, 88.7 King's Radio, Himalalod. Sa may Shato naman, Negros Oriental, via 102.5 King's Radio. At sa may Mindanao area, huwag po kayong pahuhuli sa 102.5 King's Radio, Hinatuan. At 99.5 King's Radio sa may Agusan del Sur, San Francisco City, Agusan del Sur. At dito po sa Davao Region, ang 93.5 King's Radio. Okay, tayo din po ay sabay-sabay na mapapanood live sa ating mga FB partner pages. So, dyan po sa may Damdamag Digital Media at sa ating Ka-Farming Angat Ka Facebook page. At later po, ay tayo din ay mapapanood sa Regional News Group or RNG Luzon sa ating replay later sa kanilang Facebook page. Okay? Ngayong araw po na ito ay ating pong i-discuss, hindi po ako magdi-discuss. Ang magdi-discuss po sa atin ngayon ay si Sir Dodong Villaran. Hinggil po sa pagpapaliwanag niya kung ano po ba yung mga ano po itong heat stroke sa baboy. O, diba? Lalong-lalo na atay, kumbaga itinaas na ng pag-asa mula sa El Nino Watch. Ngayon ay nasa El Nino Alert na po tayo. So, makaka-experience po talaga tayo ng sunod-sunod na, kumbaga, mainit na panahon. Less rain, at saka sunod-sunod na yan na tag-init. So, most likely, makaka-experience na tayo na mainit na panahon. Hindi lang po yung mga taong makaka-experience, kundi po yung mga alagang hayop natin. Okay? Particular po ngayon sa mga baboy. I-explain po sa atin ngayon ni Dodong Villaran, ang ating ka-partner, ang ating ka-asenso,
sa kung ano po, paano po ba maiwasan ang heat stroke. Alamin niyo din po kung ano po yung mga senyales sa heat stroke, paano ito maiwasan, at ano po ang magandang bitamina at pagpapakain po sa ating mga alagang baboy para po ay maiwasan nilang epekto ng heat stroke. Okay? So I think ready na po si Sir Dodong Villaran. Roll VTR. Gusto mo bang magkaroon ng baboy inahin? Panoorin mo po ang video na ito. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Magandang araw po mga kababayan. Welcome back po dito sa aking channel. Ako po si Dodong Villaran, ang magbibigay na naman po ng munting idea or munting tip para po sa mga baguhan kung gusto mong magkaroon ng baboy inahin. Katulad na lang po sa katanungan ni Kabayang Edilaine Yanes. Ito po ang kanyang tanong. Ano po ba mas magandang simulan? Mag-iinahin po ako. Bibili ba ako ng biik or bili na ako ng dumalaga? Tapos na po kulungan ko. Bibili na po ako ng baboy eh. From Butuan City po ako, OFW sa Kuwait. Mabuhay po ang lahat ng OFW at sa lahat po ng mga viewers dito po sa aking channel. Beginners, take note, tune in ka lang. Ito po ay mahalaga para sa inyo. Kung bago ka pa lang guys sa aking channel, huwag mo pong kalimutang mag-subscribe at click also the bell ring, yang all na yan, para po updated ka palagi sa mga simple show ko sa pag-alaga ng baboy. Direct to the point, number 1. Kung bibili ka pa ng biik, aalagaan mo yan. Palalakihin mo yan. Siyempre may gastos po yan. Ang disadvantage po kapag ikaw ay bibili ng biik ay long time ang pag-alaga mo or matagal-tagal po ang iyong sakripisyo dahil po biik pa siya. Palalakihin mo yan. Kadalasan po kasi sa biik from birth, no? Halimbawa from birth, binili mo yan doon sa baboyan. 28 days hanggang 45 days at minsan po umaabot ng 50 plus days ang walay doon sa mga babuyan, no? Minsan lang po nangyayari yung ganyan na 50 plus days ang kanilang walay sa biik. Then bibilhin mo yan. In short, kung bibili ka ng biik ay talagang mahaba-haba po ang pag-aalaga mo sa kanila. Ngunit ang advantage po sa bibili ka ng biik ay kapang-kapa mo po ang baboy na yan. Kilala mo ang ugali ng baboy na yan. Pero walang problema po dyan. Kasi ang pagpapaamo sa isang baboy or biik ay mabilis lang pong gawin yan. Meron po tayong mga simple idea dyan, no? Amu-amuhin mo lang. Kung talagang matapang yung baboy, ay talagang gawa ka ng paraan na umamo siya, no? At masanay siya sa pagiging isang nag-alaga ng baboy. Ang pangalawa ko pong option, kung bibili ka ng dumalagang baboy or gelt, ang maganda dyan mga kababayan, mabilis na po ang magkaroon ka ng mga biik. Bakit kayo Dodong? Nang dahil sa rason na short time na lang po ang iyong pag-ukol ng oras or panahon sa iyong pag-alaga sa kanya. Dahil ang gelt or dumalagang baboy ay kadalasan nandyan na yan sa stage na 4 months pataas. Then mag third heat kadalasan nandyan sa mga 7 months to 8 months. Ang aking kasing dumalagang baboy, nag third hit siya or nagpangatlong landi, umabot ng 8 buwan at 28 araw. Doon na po ako nagpa-AI sa kanya. Okay, ulitin ko lang. Kung bibili ka ng dumalagang baboy ay mas maganda. Yun ang advantage. Mabilis ka pong magkaroon ng produkto. Yung produktong tinutukoy ko beginners ay ang mga biik na kanyang ibabalik sa'yo na nanggagaling din sa iyong pag-alaga. Bonus tip ko lang po, kung sakaling walang available na biik or dumalagang baboy dyan sa inyong lugar, samantala gusto mo nang magkaroon ng baboy gagawing inahin, kung merong available na binibintang baboy inahin dyan sa inyong lugar at kung gusto mong bilhin yan, isa po sa pinakamahalagang tip na aking dulot sa inyo beginners ay tanungin mo po ang may-ari mismo ng baboy inahin na yan kung ilang bisis na po siyang nanganak. Yang baboy inahin na yan. Gets nyo po mga beginners? Mahalaga po na tanungin mo kung ilang beses nanganak. Dahil kung yan ay nanganak na ng 4 na beses, 5 beses, 6 na beses, ay sadyang, sorry guys ha, hindi na po masyadong magandang bilhin yan. Dahil isa din po sa munti kong napag-alaman na kung hindi ako nagkakamali, kapag po ang isang baboy inahin ay dumanas na po ng
5 hanggang 7 bisis na pagpanganak ay konti na lang daw po ang mga biik na kanyang ipapanganak. No? Correct me guys kung nagkakamali ako sa mga matagal nang nag-alaga ng mga sows dyan. So, comment na lang po kayo sa ilalim dyan sa comment section below. No? Then guys, tune in ka lang. Meron pa tayong additional tip. Karaniwang lahi ng baboy. Meron tayong Landrace, Large White, Duroc at Pitrain. Ito po ang karaniwang lahi, no? So Kuya Dudong, ano-ano ang mga lahi na yan? Sa lahi ng Landrace po, ito ay kulay puti. Ang tainga niya ay nakababa at tumatakip sa mukha. Ang kanyang katawan naman ay mahaba at balingkinitan. Medyo may kahinaan ang paa ng Landrace. Iba pang katangian ng Landrace ay magaling na inahin, maraming biik ang inaanak, matipid sa pagkain, at mabilis lumaki. Yan po ang iba pang katangian ng Landrace na lahi sa baboy. Ang Large White naman na lahi sa baboy, ito ay kulay puti. Ang tainga nito ay nakatindig. Then ang kanyang katawan ay malapad at ang kanyang mukha. Ang iba pang katangian ng Large White, magaling na inahin, malakas magatas, maraming manganak, matipid sa pagkain, at mabilis lumaki. Yan po ang iba pang katangian ng Large White na baboy. Ang Duroc naman na lahi sa baboy, ito ay kulay brown. Maliit ang tainga, 2/3 tindig or 1/3 nakababa. Yan po ang tainga ng Duroc na baboy. Ang katawan nito ay matibay ang kanyang pangangatawan at pati na rin ang kanyang paa. Matibay din po ang kanyang paa, no, ayon sa akin pong binabahagi sa inyong kaalaman ngayon. Tapos po ang Duroc, iba pang katangian nito ay mabilis lumaki. Matibay daw sa stress, mga kababayang beginners, itong Duroc na ito. No, matibay daw sa stress, mabilis lumaki. Ang Pitrain naman, ang kulay nito ay puti at batik na itim. No, may pintong-pintok na itim. Tapos ang tainga ay tindig po ang tainga. Ang katawan ng Pitrain ay maganda, no? Maganda daw ang kanyang pangangatawan. Ang iba pang katangian ng Pitrain ay magandang kalidad ng laman. Mas mahinang lumaki kumpara sa Landrace or Large White. At mahina sa stress itong baboy na Pitrain ang lahi. May iba pang mga lahi ang maaaring idagdag sa mga nabanggit kong lahi ng baboy, itong Landrace, Large White, Duroc at Pitrain, subalit hindi na po sila nakasanayang alagaan sa ating bansa. Sa mga lahing nabanggit, ang Landrace, Large White ang madalas na ginagamit bilang inahin. Ang Duroc at Pitrain naman ay ginagamit po bilang barako. Dahil sa kahinaan ng bawat lahi, isinasagawa ang crossbreeding o ang pagpapakasta ng dalawa o higit pang magkaibang lahi upang mapagsama ang mga magagandang katangian sa isang lahi. Guys, nais ko lang i-disclaimer, ang ibang mga munting kaalaman na aking binabahagi sa inyo dito sa video na ito ay nanggagaling lamang po sa aking munting pagsaliksik upang sa ganon ay madadagdagan po ang munting idea para po dyan sa aking mga kababayang beginners sa pag-alaga ng baboy na nais magkaroon ng baboy inahin. Bago tayo magtatapos sa video na ito, shout out po kina Buhay Bukid, watching from Sico-Sico, Gigakit, Surigao del Norte, kay Biang Biang, watching from Camarines Sur, kay Danemark Honrado, at shout out din sa kanyang bata na nag-birthday, no? Happy 9th birthday, si Dane Ainachir. Happy birthday sa'yo. At shout out din kay Rafael Carranza II. Salamat po sa inyong lahat viewers. Guys, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell ring. Yang all na yan para po updated ka sa mga upcoming videos ko sa Simple Show sa pag-alaga ng baboy. God bless po sa ating lahat. So, nagkataon guys na na-heat stroke ang baboy. Merong namatay talaga guys. Pero bago may namatay na isang baboy, ito po daw ang nangyari. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Isa sa mga mabilis pong paraan
kinadlitan nila ito or ginuhitan ng blade. Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ang ating topic ngayon sa video na ito ay tungkol po sa heat stroke ng baboy. Ang sabi po ni Kabayang Katalbas doon, nag-comment siya doon sa aking Facebook page, "Good day sir, naka-encounter ka na po ba ng heat stroke sa baboy? Ano po ba ang iyong remedy para maagapan? Salamat po." So ngayon guys, bago ko po i-share sa inyo ang aking munting idea ngayon tungkol sa heat stroke ng baboy, maglalagay muna ako guys ng King's Beta Plus Animal Feed Supplement dito sa nakababad na feeds, no? Nakababad po ng 1 oras po. So atin mo nang anuhin guys, atong lugayon, no? Atong ukayon. Malaki na to guys ang ano ko guys, balde, dahil nasa grower stage tayo ngayon, no? I mean guys, today pala sa araw na to ay pang last day po sa transition ko po from starter feeds, no? Hog starter feeds sa grower, no? Pang last day ngayon guys. Okay, pwede na yan. So ating dadalhin doon sa babuyan. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Wait lang guys ha. Pahintay na po ha kasi ibigay ko muna tong feeds nila. Sus, pagabuyag ng babuya. Dik, isdog, dik, isdog. Dik, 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 dik. Grabe balakang ni Bulldog. Dik, dik, dik. Yes, bulldog oh. Grabe yung problema lang. Okay. Ayan na guys, tapos na natin ibigay, no? Okay mga kababayan, lumipas po ang 20 minutes. Ayan guys, tapos na po silang kumain. So honestly guys, hindi ko pa po naranasan na nagkaroon ako ng baboy na heat stroke dahil po sa mainit na panahon. Sobrang init na panahon. Pero guys, kahit na hindi ko pa po naranasan ang heat stroke sa baboy at hindi ko po yan pinapangarap, ako po ay magbibigay ng munting idea, alay ko po or handog ko sa aking mga kababayang baguhan pa lang sa pag-aalaga ng baboy. Simple lang ang video na ito, pero sana po ito po ay magdulot sa inyo ng kunting kabuluhan tungkol po sa heat stroke na sinasabi natin dito sa video na ito. Alam niyo po mga kababayan, kung ang ating mga baboy po ay nasa kulungan lamang, sa pig house lamang, at kung sobrang mainit ang panahon, katulad nito guys, tignan po natin ang araw, no? Ayan, so sobrang init sa panahon. Kung nandito lang sa ating kulungan ang ating mga baboy, wag po tayong magbigay ng kumpiyansa dahil hindi po biro ang heat stroke na pwedeng mangyari sa baboy. Ganito yan. Alam ko po na mayroong expert dyan. Mabuhay po kayo ha. Ito po ay handog ko para sa mga beginners. Halimbawa, napakain tayo sa umaga. Pagpatak ng alas 9 ng umaga hanggang maghapon ay nagsisimula na po yan ang mag-init. No? Uminit na sobrang panahon. I-check po natin ang ating mga baboy kung nakita natin na hingal sila or kahit hindi sila masyadong hingal na hingal, kung umaksyon pa lang or nagsimulang hinihingal sila. Isa po sa mga tip ko, kung walang sakit ang inyong mga baboy, beginners, lagyan mo po ng tubig ang sahig. Katulad nito guys, sa ginagawa ko dito sa aking baboy na hinabuntis. Ito guys, talagang masilan to kasi hinihingal siya, katulad nito guys, no? Ayan. Kakatapos na niyang kumain, busog siya. Hinihingal siya kasi sobrang busog. Pero hindi lang yan. Dahil din po sa init. Ang ginagawa ko, kabayang beginners, handa ka ng tubig, basahin mo ang sahig.
No? Okay? Nandito pa tayo ngayon guys sa topic ko na nasa pig house pa lamang ha. Wala pa tayo sa travel ng baboy. Maya-maya sabihin natin yung travel na yan. Ayan guys, ganun lang guys. Lagi tayong ganito sa baboy natin. No? Sprayer man ang gamit mo, manual man, manumano. Ang essence ko, mag-check tayo sa ating mga baboy. Pag tag-init, magbigay tayo ng tubig sa kanilang tubigan. No? Kainan. Kung walang drinker, sa kainan. At basain po ang sahig katulad nito. Kuya Dudong, pwede bang paliguan pag sila ay ginahapo or hinihingal sa init na sobrang init? Ako guys, pinapaliguan ko kasi hindi ko talaga maiwasan na naawa ako sa baboy ko. No? Pero hindi po araw-araw. Case to case basis po. Pero kung may sakit ang baboy, huwag pong paliguan. Tapos na tayo guys sa baboy na nasa piggery lamang, nasa pig house lamang. Paano naman kung galing sa biyahe ang ating mga baboy? Ito guys ang aking i-share sa inyo na idea. Balik tayo sa aking fatteners. Ayan po. Gusto ko lang i-share sa inyo ang totoong karanasan ng aking biyanan noong panahon na siya ay nag-buy and selling po sa native pig. To make a long story shortly, pagdating niya doon guys sa livestock po ng Sibalom sa Antique, marami pong mga kababayan nating mga backyard piggery na nagbibinta or doon nagpapakilo ng kanilang mga hybrid pigs during harvest. At nakita po ng aking biyanan noon na kapag ang baboy ay dinideliver mula sa farm gate, no? Mula sa baboyan, dinadala po ang baboy doon patungo sa livestock. Sa mga bandang alas 7 ng umaga hanggang alas 10. Pagdating guys ng alas 9 ng umaga hanggang alas 10 ay talagang mainit na po yan. Hindi po maiwasan na ang baboy hingal. So nagkataon guys na na-heatstroke ang baboy. Merong namatay talaga guys. Pero bago may namatay na isang baboy, ito po daw ang nangyari. Alam nyo guys, ang ginawa daw ng buyer doon at also yung owner ng baboy. Ang unang technique na ginawa nila guys doon, noong nakita nila na halos umitim na guys ang katawan sa baboy, ang ginawa nila, yung ugat guys sa may dalunggan, yung may tainga, ito guys oh, isa sa mga mabilis pong paraan, kinadlitan nila ito or ginuhitan ng blade. Ang bilis daw guys naka-recover sa baboy. Yun po ang unang technique na ginawa ng buyer at ang may-ari mismo sa baboy na yon. Ang pangalawa nilang ginawa guys na technique, beginners, makinig kayong maigi. Kung sakaling magkaroon kayo ng pangyayari na mag-deliver kayo sa mga baboy nyo patungo sa livestock o saan mang lugar yan, kung long distance ang biyahe, huwag tayong mabiyahe pag sobrang mainit. Pwede sa umaga or hapon, biyahe na gagawin natin sa baboy. Pero guys, pwedeng paliguan ng baboy eh. Pero dapat, nakapagpahinga na siya guys sa biyahe. Huwag po agad paliguan. Halimbawa ngayon, nagbiyahe ka, ay pahinga muna guys, huwag mo munang paliguan ng baboy. Kasi, matigok guys ang baboy. Yan po ang katotohanan. Pero ang ginawa ng biyanan ko, halimbawa, ngayon, nagpahinga kami sa daanan. Halimbawa lang, so dahil bawal paliguan ng baboy, isa sa mga ginawa nilang paraan, yung bibig ng baboy, ayan guys, pinapatak-patakan nila ng tubig. Halimbawa, ang baboy na nangingitim na sa sobrang init, sa sobrang hapo, sobrang hingal, yung baba daw ng baboy guys, ay kanilang pinapatak-patakan ng tubig para lang guys unti-unting magkaroon ng lamig na pakiramdam, no, ang baboy. So ganyan po ang ginawa ng biyanan ko noong sila po ay nag-deliver din ng baboy. So ang bawat isa sa atin ay mayroong kanya-kanyang mga diskarte kung paano solbahin ang mga problema sa baboy, no? Shoutout po kina Patricia Perez, Jennifer Badua watching from LP Pimentel, San Luis, Aurora, kay Rafael Caranza II from Bicol, kay Genesis Perez watching from Oman, at sabi niya pa shoutout na lang din po Kuya Dudong sa ating mga kababayan dito sa gitnang silangan. Dito po ako sa Oman, thanks and God bless. Shoutout po sa lahat ng mga OFW. Shoutout din po kina Julie Junior Laturza, SFQ Mix Club DJs, Mami TC and Newver, at kay Dino Risola, at sa inyong lahat po viewers, shoutout po sa inyo. So guys, kung benefit ka po sa video na ito, huwag mo pong kalimutang mag-subscribe and click the bell ring para po updated ka sa mga bago kong upload sa Simple Show sa pag-alaga ng baboy. Kindly also follow my Facebook page, Dudong Villaran Page. God bless po sa ating lahat.
programang AgriSenso. At yan po ay narinig nyo na po ang mga tips po mula kay Dodong Villaran. Okay, di ba? So, ganun po dapat ganun po yung mga gagawin ninyo para po maiwas po o maiwasan po ng inyong mga alagang baboy ang heat stroke. Ganun din talaga yung mga alagang baboy kasi of course matataba sila. Matataba sila. Kailangan din nila ng malamig na paligid. That's why yung iba ay pinapaliguan talaga nila ng tubig, pinapaliguan talaga nila morning at saka afternoon, okay? Opposite po sa mga manok kasi pag medyo kasi basa or wet yung ating mga manok, mas prone sila sa sakit. Kabaligtaran po yan sa mga baboy, mas maganda or masarap sa pakiramdam ng ating mga alagang baboy kung hindi po sila naiinitan. Okay? For more tips and tutorials po sa pag-aalaga ng baboy, subscribe nyo na po at i-follow ang Facebook page ni Dodong Villaran. Dodong Villaran Facebook page. Yun po ang kanyang FB page at saka ganun din po sa kayang YouTube channel. Okay? Mula po sa ating Agri Chika, punta naman po tayo sa ating Agri Balita na hatid sa atin ni Inday Bajang Raw VTR. Magandang araw po sa ating lahat. Happy day everyone. Tanghali, umaga, gabi, or whatever is the time that you are watching AgriSenso with Inday Bajang and Clara Tita. So looking forward tayo na nasa okay lang po kayo dyan. Sit back, relax, and sort of despite of the stresses you have, chill lamang, laban lamang sa buhay, diba? Kahit napakainit ng panahon, huwag tayo padala sa init ng ulo natin. Just inhale and exhale and smile. Charot! Ayan. Anyway, makakasmile kayo. It's because it's another good news na naman po sa ating Agri-Balita ngayong araw na ito kung saan may 377 na mga beneficiaries ang nakatanggap ng titulo ng lupa mula po yan sa Lanao del Norte. Mubalhin siguro ko dito. Char. Anyway, pinamahagi ng Department of Agrarian Reform mga titulo ng lupa sa 377 na mga beneficiaryo mula sa probinsya ng Lanao del Norte na galing sa 14 na munisipyo sa lalawigan. Nakatanggap ang mga beneficiaryo ng Certificate of Land Ownership Award and Split E-Titles na ginanap sa Mindanao Civic Center sa bayan ng Tubod. Pinangunahan ni DAR Secretary Conrado Estrella III kasama si Senator Francis Tolentino ang distribusyon ng mga titulo. Ayon kay Secretary Conrado, siya ay lubos na natutuwa para sa mga ARBs dahil sa matagal na panahong legal na silang nagmamay-ari ng kanilang lupain. Binati niya lahat ng mga beneficiaryo dahil anya sa wakas natupad ang gusto ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Samantala, may 304 na mga CLOAs sa 529,054 520.5455 hectares at 81 e-titles naman sa 131.621 naman ang mga naibahagi sa mga beneficiaries ng agrarian reform. Nagpaabot rin si Governor Imelda Anguing Quebanza de Maporo sa kanyang taus-pusong pasasalamat kay Secretary Estrella at sa buong kagawaran ng agrarian reform. Ayan, sa mga beneficiaries, sa mga tumanggap ng titulo ng lupa, ay, congratulations po ng paulit-ulit, diba? Finally, ika nga, diba? May ilan kasi dyan sa mga farmers natin na they are, sila yung nag-aalaga o nagsasaka ng lupa, pero hindi pala yun sa kanila, parang nirerentahan lang, or they are somehow, caretaker lang sila of it, and finally after years of working on something, on legalities and all, so they have already a land o lupa na kanila na talagang pagmamay-ari. Di ba kita 100 square meter lang, napaka big thing na yon. As for me wala akong lupang pagmamay-ari, pero if the government will give you because you are qualified to do so, ay Diyos ko, salamat ng bonggang-bongga, diba? Kasi napakamahal ng lupa. It's really kaya nga, the real estate in the country is booming. It's because it's really a good business. So, yun nga lang, medyo
hindi naging maganda kasi nga complain ng iba kaya lumiliit or medyo nagkukulang tayo sa produkto or something. It's because most of our farmlands are been converted to industrial, to housing thing and all. But sana those things can be done and be addressed correctly, na wag pakialaman yung mga lupa which is for this thing and all, para at least we will not suffer kakulangan or shortage of food and etc. But then for those 377 land beneficiaries, mga titulo ng lupa, ayun, congrats sa inyo. Naway it is really katumanan sa usa ka pangandoy, o di ba nga you can have your own land, so alagaan natin, itil natin ng maigi, magtanim tayo ng mga magagandang mga tanim na pwedeng nating maibenta, or you can make use of it, you can make, pwede mong magamit, ayun, o pwede mong maibenta, or depende sa inyo, you can convert your land into a, pwede kang maglagay dyan ng mga hayop, mga manok, or whatsoever, what you really like. Because it's because right now we really introduce or somehow push doing that agriculture, pag-alaga ng mga hayop, mga tawag nito, magtanim and all. It's because mas maganda yung meron kang a setback, diba? We have your extra income, gaya ng sinasabi natin, ginagawa natin daily. We encourage people, if you have that bit of land on your area, magtanim or mag-alaga ng manok. At least man lang, aside from having an extra income, you can also use that on your own good, or pwedeng magamit mo rin, diba? Magulay ka, mag-iha, or whatsoever. It can also benefit on your end. Okay, sana man lang mas marami pang mga personalidad ang tatanggap pa ng mga titulo ng lupa soon, especially those who are farmers na really aiming and hoping that they can have their own land soon. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. Bukas po ulit para sa ating bonggang Agribalita. Maraming salamat po. Ito po ang inyong Inday Badyang. Balik po tayo kay Madam Clara, tita. Oh, ayan. At nagbabalik po si Clara, tita. Hello, Inday Badyang! Sana ay nasa maayos ka sitwasyon ngayon at kondisyon. Kumusta ka na dahil? Sana ay makasama na kita live sa ating programang AgriSenso. So for the meantime po, ang inyong Inday Badyang ay magba-via video or VTR po muna ang kanyang Agribalita dahil meron po siya mga bagay-bagay na ayos pa sa kanyang buhay. So ayan po, natunghayan niyo na po ang ating Agri-Unique Chika at Agribalita. At sana po ay meron po kayong mga nakuha na impormasyon na makakatulong po sa inyong pagdidesisyon sa pagpa-farming. Diba? Lalong-lalo na po sa mga nag-aalaga sa atin dyan ng baboy. Oo. Diba? Kailangan talaga natin mag-put up ng extra care at effort po sa ating inaalagaan. Dahil po kung kulang din po tayo sa impormasyon, kulang din po tayo sa knowledge, I'm sure ay makaka-apekto din po ito sa inyong pag-aalaga sa inyong mga alagang hayop. Kung hindi po, kung wala pong tamang pangangalaga, ay of course ay maapektuhan din po talaga ang produksyon ng inyong mga alaga. Okay? Lalong-lalo na sa pag-aalaga ng baboy. Okay? Marami sa atin dito, may mga nagtatanong kung paano ba maiwasan ang pagtatain ng inyong mga alagang baboy, ano po ba ang magandang vitamina, ano po bang magandang ipapakain sa kanila na hindi po sila magtatae. So next time po ay itatackle natin yan itatackle natin yan. Hopefully ay makasama natin si Mangunguma TV or it's either Dodong Villaran po para sila po mismo ay makaka-explain po with regards dito. Okay? Ayan, at sa mga nagtatanong po sa ating live, at saka sa mga nagtatanong po sa ating Facebook page kung saan po ba daw mabibili ang ating mga produkto na nabanggit po dito sa ating programa. Of course, available po yan sa mga Agrivet stores nationwide. Sabihin na natin na nationwide. Lalong-lalo na po dyan sa probinsya ng Batangas. Nakikita niyo po sa inyong screen ngayon sa mga nanonood po sa atin sa live sa Facebook page. Andyan po sa ating Facebook sa ating live ngayon. Mula po dyan sa province of Batangas. Tayo din po ay available sa province of Benguet. Province of Camarines Sur. Meron po dyan sa particular po sa Pili, Camarines Sur. Ayan. Oo, at dito po sa may province of Cavite, Calabarzon area ha. Tayo po ay available sa Cavite, Laguna, Batangas. Yan, meron din po sa Quezon provinces at saka sa may province of Ilocos Norte. May mga iilan pong mga munisipyo, mga town, lungsod at syudad po dyan na available po tayo. Sa province of Ilocos Norte, province of Ilocos Sur, dyan din po sa may Pangasinan.
Nueva Ecija, available po tayo. At dyan po, banda sa may Region 2, Province of Isabela, Santiago City, Ramon, Benito Soliven, yan, lahat po available po tayo dyan sa may Province of Isabela. And, di rin po papahuli po ang Province of La Union. Oh, diba? So, yan po, available po tayo sa mga Agrivet stores. Dyan po sa mga nabanggit ko na area sa Luzon. Dito naman po sa may Visayas area, of course, available tayo sa may Iloilo Province, Capiz, Aklan. Meron din po tayong mga Agrivet stores dyan. Dito sa may Negros Occidental, Negros Oriental, sa may Central Visayas. Okay, sa may Central Visayas, available po tayo. Dyan po sa may Santander, Cebu. Marami po tayong mga Agrivet store partners dyan sa may South Cebu. Marami po tayong mga partner Agrivet stores dyan. Okay? Bohol, meron din sa Siquijor. Camiguin, meron tayong mga partner Agrivet stores dyan na nagbebenta po ng ating mga produkto. Opo. Negros Occidental, Negros Oriental, particular po sa may Himalalod, saan pa ba? I believe, meron din po tayo sa may Bajan at Toledo City, Cebu. Correct. Oo. Yan. Oo. At dito din naman, of course, sa Mindanao area, of course, tayo po available sa Surigao del Sur, Agusan, dito sa Davao Region, sa may Cagayan de Oro, Misamis Oriental, saan pa ba? Sa may Bukidnon area, South Cotabato, Jensan, Sultan Kudarat, Maguindanao area, available tayo sa may Zamboanga, available din po talaga tayo dyan sa mga Agrivet stores. So, sa mga nabanggit ko na mga areas, if ever ay hindi po siya wala pong stock sa inyong Agrivet, huwag po kayong mag-alala dahil pwede po kayong mag-order online via Facebook page natin. Message nyo lamang po yung mga produkto na gusto nyong bilhin. Like for example, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan. Message nyo po ang Facebook page. At saka ang Panamox Couplet at Panamox Forte. Message nyo po ang Facebook page. Dahil meron po talagang sasagot sa inyong mga inquiries. Okay? At bukod po sa ating Facebook page, na pwede po kaming makapag-COD via LBC, COD via JNT or GoGo Express din naman po tayo kung kayo po ay mag-order via Shopee. Okay? Via Shopee. Puntahan nyo po ang inyong shop. Punta po kayo sa Shopee ninyo. Hanapin nyo po ang KBM Agrivet Lines. KBM Agrivet Lines, yun po ang official store ng ating Shopee. Okay? Sa ating Shopee, KBM Agrivet Lines, hanapin nyo po at doon po ninyo makikita ang ating mga product. Mag-check out lang kayo ha. Wag lang add to cart. I-check out nyo na. I-buy now na at i-check out nyo na ang inyong mga orders. Oo, marami na tayo mga na-cater na mga orders via Shopee at ang saya-saya ng ating mga hog racers, backyard racers, chicken racers dyan na naka-avail po ng ating mga promo sa Shopee. Uy, merong nag-chat sa atin ha sa Facebook page natin. Sabi niya, hindi na daw hinaluan niya po ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang pagkain ng kanyang mga alagang baboy ay hindi na nagtatae ang kanyang alaga at napapansin niyang bumibigat na ang timbang ng kanyang mga alaga. So yan po ang epekto talaga ng ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan! Thank you so much po sa lahat ng ating mga listeners via Kings Radio at ganoon din po sa ating mga viewers sa live. Bukas po ay samahan niyo po ako ulit sa ating programang AgriSenso. Same time, same radio stations at same Facebook page. Kung saan man kayo nakikinig at nanonood ngayon, abangan niyo po ang panibagong topic natin. Kasama po ang one and only hari ng mga chicken breeders. Walang iba, Pulomolok Native Chicken. Okay? Tumayan niyo po ang napaka-interesting na topic bukas po. Yan, dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasakat sa agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso sa agrikultura. Aasenso ka. God bless you po and God is good all the time.
Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.